Hello mga kids at mga tao ng internet! Sa episode today ng Air Dry Clay, gagawa tayo ng mga desserts. Napaka-exciting, di ba? Sa araw na ito, 3 ang ating matututunan. Una, cupcake, katulad nito. Tada! Isa pang cupcake. At ang classic na chocolate chip cookies. Una muna natin gagawin itong dalawang cupcakes. Okay, let's start with this one. Una natin gagawin yung base. So, ang pipiliin natin dyan ay pink. Okay, kunin nyo yung pink ninyo. And then next, gagawa tayo nung parang swirl niya on top. And then, pang final touch, lalagay natin itong cherry sa taas. Tada! This is our cupcake. Next, ang sunod naman, medyo ibang style yung gagawin nating cupcake. Pinili ko yung blue na base. And then, yung frosting niya, hindi natin gagawin yung parang swirl. Ang gagawin lang natin ay parang isa lang siyang malaking cloud sa taas. Then, lalagyan natin ng mga sprinkles. Ayan. So, sprinkles, pwedeng isang color lang or kung gusto nyo iba-ibang kulay, kayo bahala dyan. No problem. Hindi siya mukhang cupcake, no? Kumpara dito. Para lang siyang mushroom na binuluto. Pero okay na yan. Pwede nyo na rin pagtsagaan yan. Next, syempre, ang classic na chocolate chip cookies. Blend muna natin yung colors. Bale, pwede nyo kunin yung brown at saka yung parang peach na kulay, and then you have to blend them so you get the perfect dough color. Bali, para sa chocolate chips, pwede ninyong kunin yung black and then dagdagan nyo lang siya ng konting brown para medyo mag-lighten siya. And then you just place everything on top and then flatten them a bit, ganyan, para hindi siya nakabukol kapag nag-dry yung air dry clay ninyo.
Okay, and tada! This is our chocolate chip cookie. So cute. Ta-da! And that's it. There you go mga kids at mga tao ng internet. Sana may natutunan naman kayo today. At least meron kayo idadagdag sa inyong koleksyon. Hindi man sila masyadong maganda, pwede na. Balang araw, gagaling din tayo. Do like, subscribe, share, comment, keme, and all that. I'll see you in the next episode.